Batchay with baby boy. Baby boy, hi ka daw. Hi. This is my baby. Ay, sorry. This is my baby. And this is my boy. So, baby boy. Ay, lagi. Agis mo sa ito eh. Huwag na, ay mag-aaway na naman tayo sa harap ng mga bata. Meron si Iray po. May pupo? Kaya pala tahimik siya dito. Kaya ayaw niyang pagalaw. Kasi si daddy mawas ka na dad. Work, mama. Bawal pong tanongin yung FB niya, please lang. Nagmo-move on siya ngayon, so andito ko to him. Ay, parang tanga. Pangalan din. Bawal sabihin. Hindi, baby boy lang po. Baby boy. Hindi mo ka Jaya. Pangalan ni Jaya. Pangalan ni Jaya. Jason Sir Africa. Bawal. Wait. Ha, wala po ito. Nakikiano lang ako. Ba't ako lasing na ako eh. May pabatchay po tayo mula sa kumari ko si Jenny. Ano? Ito ka na kasi, parang tanga to. Sige. Dali na, tapos bibili tayo ng bagong cellphone. Hindi ka na. Tapos bigay. Sabi niya, kapal ang mukha mo, ikaw nga, basag din LCD mo. Nalaglag kanina, buset. Ipa, Dati muna. Kasi ipabatchay may po yung hanger si mama. mari ko. Mars pa testing nga, tingnan mo nga yung ano ko, kung may boses. Kasi kanina wala daw. Minute yata ako ni Meta kasi Ang ingay mo daw baby. may music din kanina dun. Meron. Hi, Elsie Gabriel and Rene Rebias ng Abu Dhabi. Dito ka na kasi. Aba. Dito ka lang, oh. Wala ka na kasi. Oo. So, mag-iisip ka dyan. Upo ka lang. Hindi na, wala tayong ibang gagawin. No. Limit. Upo ka lang, higa ka lang, pikit ka lang. Pagising ko, pera na, no? Wow, pero agad. Ganun lang yun. Halika na mo. Wala po ito. Si daddy oh. Sarap Oo, niyan. naman itulak si daddy. Oh. Waswas na. Rap. Masarap to, tapos sausaw mo. Grabe, ito yung dinayo ko ha. Saka ilang bote na tayo. Wala ko lang Bakit pagkakanin ka. classic na ako? Kaya magkakanin ka. Kanin ako? Mabawas nga ako. Gusto mo kanin na ganyan? Mabawas ako kasi naka-live ako eh. Sabi na naman nila, kumakain ka na naman, ma'am. Pakishare, thank you. Aminita na baro, ang daming bisita ngayon sa Hinaguan. Oo nga po eh. Aanin ko yung dami ng bisita. Panty ko dyan ah. Aanin ko yung dami ng bisita kung Ang dami na. masaya naman ako sa tabi niya. Pakishare. Ha? Uy, hi naman daw. May nagpapahay sa'yo. Hindi, kasi malakas ang mga pinanitend sa mga video. Talaga ba? Oo, sa mga video. Siya yung dati kong ano, crush kita dati kaya na kasi grade 4 pa lang siya. Saan ka ba? Anong building ka ba? Okay, sa labas siya. Pinsan ni Moy yan. Okay. Alam ko na. Aura mo ba siya, ma'am? Hindi, parang tanga to si John Jeep. Uy, yung panty ko! Asan? Moy. Okay. Ay, hindi po yan panty. Ano po yan? Yung sapin ng diaper. Saan kami? Nak! Bagay yung tatay. Latsila. Ilan daw ka na ba? Ay, sabi oh. 24. Ayan nabasa mo? Yung comment. Mukhang ducks yan. Ano Share yung naman. ducks siya? Share naman. Hindi pwede. Para kayo mga tanga. Kasi, ano eh, manamana yan eh. Tsaka hindi ho ako ganyang tao. Wow, apakalinis. Venus yarn. Kami lang fiesta daw. Happy Fiesta po, ang daming banderitas. Ganun talaga po dito sa bahay na to. Marami kasi nakatira dito. Sherry, Ragus, hi. Dami na naming tatay ni. Ganun talaga dis. Kung saan ako madistino, may tatay kayo. Huwag kayong mga pala desisyon. Ganun talaga ito dito. But, Hmm? like, Hi, Ian Rafaela. ayaw niya lang. Pakishare naman. Tapos yung mga ads. Nak!
Itutok mo muna ha, huwag ka munang mag-out. Ay pa. Go to daddy. Pinag pa. Shower. Saka nag-high school. Swimming. Integrated na. Integrated na ba yun? Go to daddy. Alam mo dati? Tapos si Dede kapag katapos. Elementary school lang. Umiinom ako. Paano ka di Dede? Sus naman. 10 years gap lang naman pala kami. Dami mo nang bibigyan ng gatot. Na-sustento. Paano na yan? Wala to. Ano ka ba? May work po siya. Tsaka true love yung nararamdaman namin. True love my ass. No, ano siya ngayon? Heartbroken siya ngayon. Pero, it doesn't mean na open na siya for a new relationship. Previous present. Hi, Idol. LS Love is here from Singapore. Hi! Shoutout sa mga taga Singapore. Soon dyan naman ako, Punta yan. Borne Kaya yun. bakit tinda nga yung ano ko, mga paninda ko? Later. Ipaanin ko muna kasi makikita agad ni ano yun. Bawal kaya kami sa online side. Ay, oo, pag mga ano. Kaya dapat sisimplihan lang natin, tayo isa-isa. Sa TikTok kasi pwede yung mga pag Sa ito yung mahalaga dito. Okay lang. Merlin Pakulba, hello. Marami talaga. Kamay Rebel. Hi! You say hi to them. Hi, you say hi to them. Hi them. Ay, Yes, that's good. tama naman yung ginawa ng ano. Yeah, you're really great. You're just like your mom. Ay, oo. Yes. You know how to count? 1 to 2,000. 1 to 2,000. Pagdating pa lang kami. What's my name? Me. Denya. Anong Enga? Enga. Para ba pupunta na sa syunga? Kamay reveal naman ni Aura. Ha? Si Jenny nga, iingi eh. Ang kamay niya kasi maugat. Pasmado kasi kakatype. Di ba encoder ka? Mama ko encoder sa Makati. Nagkaroon ng trabaho yung Golder. Ang pogi ng bata, antay mo siya, ma'am. Naka-wheelchair na ako nung. Tito Waken Vlog. Pa-promote naman ang page ko. Ayan, si Tito Waken, follow natin siya. Kamukha, yung isa sa mga soto. Sino? Si basketball. Player na soto. Kay Soto. Si Kai. Wow. Oo nga, tignan mo, babe. Suto, bagay. Oh, ikaw si Kai Soto, ako si Connie Reyes, oh, di ba? Tita! Nay. Bakit ba gusto mo makita yung kamay niya? Ako nga, ayokong makita eh, kasi baka kabahan ako eh. Pakita mo na nga kamay mo din. Ayun, wala nakikita. Yung mukha niya. Pag ganun mo yung basket, asan yung bola? Walang pula dito. Yung natin yung pula dito. Ano siya? 5, ano ka? Ano height mo? 5'5". Sardinas. Ako nga pala abrilata. Kamukha niya si Kit Talents. Sino si Kit Talents? Ay, si Kita Lynn, si sa vlogger. Tomboy. Na, ano, transman. Yung transman na. Hindi naman. Lalaki ko ito. Dahil yun sa ano. Bigote. Hawig lang, pero hindi. Nag-break kasi sila ng ano niya. Pero okay lang din. No? Buwan kayo lahat ng bahay. Ay, Marian! Kaya nga siya nag-live eh. Ayun yung mga bakla. Para maraming viewers. Ba't kinig yung... I-share mo nga yung live. What ka lang? Pairam ko sa yung konto. Gwapo niya, no? Kilala kita, Marian. Ganito yung mga tinitira mo dyan. Hindi na. Hindi na po. Wait na lang si mama. Kamukha niya yung sa TikTok niya. Sino? Yung logo ng TikTok. Dami tao sa TikTok. Sino? Oy. Huwag mo siya itag, ha? Hindi pa nga kami presidente eh. Pangina din, ba't gano'n? Madali, iyakan. Tropa ko yan, ninang ko yan. Ninang namin sa kasal yan. Ikaw? Bakit? Nagbe-bless na ako sa'yo eh. Dati din. Pag nakikita ka na Jenny, magbe-bless ako sa'yo. Na? Jemel Toral Tawagon. Tawagin na lang natin siya sa pangalan. Baby boy. Soft drinks! Soft drinks, may coke kami. Ay?
Yellow. Bumili sa ice plan. Kunin mo yung Layo. layo. Ay, play. Naman. Mabilis nung malalasin kasi mo yung nag-iinom pa yun. That's my mama. Ilagay mo na doon. Sa katapusan pa, Eve. Ito, tutusan nyo ko para alam agad. Wali, sundo na ako ha. Ay, kaya. In fairness, Nagawa ko yung isa, inaabot ako ng ilang Grabe. minuto. Natutuling na ako. pinainit mo to? Tangkin mo, nagmamadali ka, di ba sabi mo, wag na, hindi tinigil ko. Ganyan po yung mga Sabi niya kasi, ilang kaldero to, gano'n ka lang. Ilang Hi, batch Dance. ba yung sabi niya, gano'n to sabi ko. Di ba sabi ko, pinainit ko na, ilang batch sabi niya, wag na, ang dami pang cake, wag. Pala itigil. Magpainit. gandang gabi. Boyfriend mo, hindi pa po. Wow, hindi pa po. Kapal na mukha. Uy, Nanliligaw pa lang ako sa kanya. magpainit, kay pupo ka. No, hindi ano siya. Ay, init. Ilay! Isa yun sa mga crush ko dito nung baget siya. Kasi ang cute niya talaga. Eh ngayon mas pogi na siya. May trabaho na. Tapos, ano ba tawag dito? May trabaho na siya, tapos, hawakan mo nga kamay niya, ma'am, kung matapang. Kaya ulo ka, Jenjap, tapos mamaya ako yung sisingilin, ha? Kung ano yung wala niya, kaya lang po niya nakita yung silenti. Hindi ko siya boyfriend. Parang tanga siya, Vigo. Tingnan mo kasi, basahin mo kasi. O, sinabi, oh. Manood ka din, follow Oh. mo sa din. Sabi, kiss, Maraming followers yun. huwag ka magpo-comment. Kiss, ayan, oh. Sabi Sabi niya, kiss nga, para kayong tanga. Padala mo na kayo ng stars para may ibibigay ako sa kanya. Okay, oo, at least hindi pa siya minodin. Bakit may cellphone para mapalitan? Hindi, bibilihan ko lang siya. Wey! May sahod na tayo, so, Ang ina mo, bibili ka ng cellphone ni Denden, eh, wala kang ang pampiling dining set. iba kasi yung bibigay mo. Sabi mo ka ayaw mo magbigay, Mars. Kaya ko naman bumili. Ngayon pa tayo magkakasumbatan dito. Daw. Hindi, mukha lang po siyang bata. Ganyan po talaga yung pinaglihi po kasi siya sa pitus. Okay, wali yun. Pasensya na. Paano yung taga Bukid nun? Siyempre, pag nasa Bukid din ako, di siya, sa kanya ako. Ganon. Banaw siya. Pag nasa Banaw ako, 4 yan sila, kaya ito yung the best. Hindi ito pala hingi. Kiss mo nga sa tenga. Ano? Kaya hindi nyo pa idiretso para isang bayaran lang. Ayaw niya mo po. Ayan, andyan na naman po yung Jenny Tolentino de los Santos. Pakibash nga po yung tingnan nyo kung ano na naman yung sinasabi. Ay, ikaw talaga inaway ka na naman, tingnan mo. Ang ito ako, pero report yung page ko ka kahit gumawa ka ng gumawa. Raulo. O, kiss mo daw sa tenga. Wow. Yung ano namin, kaibigan namin Kiki kasi nanonood. Ano ka lang? Yung hi. Ay, ang galing no. Masunurin siya. Iba kasi yung flying kiss. Bernie Castilla ng Tondo, Manila. Hello. Talaga na ano ni Meta. No. Pag nadaan Ay, 200 na tayo. Sa mga ano dyan, may mga dalaga. Bakit may baby boy ka papasok lang? Lizel Lanzar. Bakit nalay ka na, Ate Lizel? Ate Lizel, buti na lang nandiyan ka, sakto. pang ano yan, pang 9. 41, 42. Kasi may business yung babe ko. May mga business kasi sila, so tinutulungan ko lang yung mami niya. So meron sila mga, mga Sanrio items. So yung mga taga-Japan dyan, meron din kami rito, baka may gusto kayong pasalubungan o pabigyan ng regalo. So pwede nyo itong ibigay. This is size 41 ba? 40 to 41. 42 to 40. Pwede siya sa 9. Kasi rubber yan. Sino dalaga dyan? Hanapan ko dito ng jowa si Jan. Ako nga! O si Jan Jeep. Ako, gusto ko. Gusto ko umuwi na. Ikaw, nilalasing mo ako ah. Lulu. Hashtag marupok po. Ay, marupok. Hashtag Sanrio po. Single din po ako, Mamsi. Wala akong pakialam. Akin na tong katabi ko. Magharap kayo ng sarili nyo. Gigigil ako sa inyo. Hi, katatlo na.
Nasa work ako mga sige, silip-silip lang. Sana all, no? Sumisilip. Ay, baka may gusto kayong magbentahan. So, ito yung Sanrio items. Yung Benta ko ay, yan. yung bag. Yung itim. Yung pag nakabenta tayo. Ito, bag to. Oo. Ayan, oh. Sa mga anak ninyo na mahihilig sa mga ganito. Hindi naman yun namin. Ito. Ito nga to. Hindi, screenshot nyo lang, tapos PM nyo ako, tapos ako na magpapaship. May kasama pong pirma yan at saka selfie picture ko. Sige na po, sige na kayo. Ipapalik yung mga ni Tega doon sa mga ko. Doon kayo sa bahay sa Kyoto, kasama niyo si Mami. Alam niyo, pwede. Wag agawan si Mami si G. Di ba, Ate Lynn Ray? Very supportive kong Mami. May mga ano dito, lahat puro sa Sanrio. Oo. Lahat mga Japanese ano. Original yan. Diba? Order na kayo. May nyo screenshot nyo ha. Isa na lang ba to? So lang, tigil. Isa na lang po to ito. Very limited edition lamang po ito. At saka isa lang, kayo lang pwede magkaroon ng ganito dito sa Pilipinas. Hawakan ni Denden. Ay, Hawakan ma'am. ni Denden. Ezekiel Madera. Ma'am Shi, partner ko po yan, hoy. Huwag mong hintayong i-block kita. Bakit ka nang-aangkin? Kilala mo yan? Saka bakit Ezekiel Ezekiel! Madera? Baka siya na yan. Hindi ba yung Ezekiel? Chelsea pa nga. Chelsea. Chelsea. Pakita naman ng abs. Ay, Ayun yung Ezekiel na pangalan. abs. Magbigay ka ng Gcash, go. Ako bahala. Pero nagsist na Isisend ko sa iyo yung video. Pag na may nagpa-Gcash sa akin, isisend ko sa inyo yung video. Naliligo siya. Ayan. Sige na, sayang din mo. Pambili natin ng stream. Okay, Ezekiel. Ito ha, uunahan mo pa ako. Ako nga, umahakbang pa lang oh. Ivra Paella. Ayun yun. Ay, kung nag-baby joke na lang kami. Eh, wala naman sound. Eh, wala Mm-mm. Magkano to? Alin? Kano dyan original na 600. Tapos itong original bag. na yan, 350 yan. 350 oh. Mga bags and ano. Go na, imay nyo na. Una kayo magpatumpik-tumpik. Oo, sige, sige. Hindi naman rin. Ayun, mic na. Nanunuklaw ba ang snake niya? Hindi, nandudura. Ayos ka. Saan may... Charjun beat ko. Ma'am, si sana makauwi ka na nga saan? Miss ka na siguro na Amanda, correct. Yung utong mo nakita, sira ulo ka. Pakilala mo naman siya sa akin. Hindi! Wala. Hindi siya pwede. May sakit siya. May TB. Dili. Nakaon agad yung mic, wala pang ano. Ay! Mike, bakit Mike? Ay, wala to Mike. Wala ka nakikita Mike. Ibenta mo nga yung asawa ko. Gusto mo ba yan, ma'am? Oo, John Jeff. Sige na. Si Moy Moy Shout out naman. kay Romlin Gapasin. Kung ano yung makikikitain natin dyan, ha? John Jeff, oo. Hi, Amanda. May libreng kalmot ang pusong malaki. Sabihin mo mine, chick boy. Bibili mo sa akin? Chick boy si Moy Moy sa Sumaside. GTA, promise. Ang dami niyang chick. Sumaside eye pa sa akin. Hindi nga, chick boy siya doon. Sure, Danhill magpili. Baka naman pengi na mag-joke. Kasi itong friend ko, nagla-live siya sa TikTok. Mahilig ako na siya kanina yan. Mayroon mo na. Ganun yung mga mayaman. Bukang may cellphone mo. Dito ko kalamarko, no mo kami. Andyan, pauwi na ako dyan after ko. Wala lang to, Mike. Ay! Junjun, Porsche, wala to. Nagulasing nga ako. Natrabaho pa rin ako. Ate Sauri, Bahog Latchby. Lisa Bigahan ng White Hello. Naguhin ang uli na lahat eh. Bakit ka labs pag bakit lagi ka labs pag live die? Kasi si Jenny binigyan ako, si Porsche. Okay ka. Yan po, piyesta po dito Happy araw-araw. Fiesta! Hindi pa ako sumilip sa kamadam. Ano yung bahay ko? Nakalat naman na dyan. Ikaw na ba si Mr. Right? Ikaw na pala pa, my life. Sabi niya, may binubulong siya, sabi niya, magkano lahat? Ma'am, kailan balik mo sa Inaguan? Sa ano pa katapusan pa? Sa condo naman ako ngayon. Ang cute naman yan, ma'am. Subukan nyo lang talaga. Ako sinasabi ko sa inyo, ha? Ayo, naku, hayaan nyo naman ako. Dende natin, Jane. Hayaan nyo ako naman. Kaya si Dende. Hindi siya pwedeng i-mine kasi nagbagay kayo. Huy, parang tanga to si Daniel.
kukunin kita supplier namin ha, pero that libre na yung souvenir item. Ayan, kinasal na nga. Ay, ano ba? Mukha. Bakit may ganun na? Asal na pala. Sabi ko, 2:1. Bakit 1:1? Ah, Hindi pa po. Alam mo, may mga ano, Ano, Bluetooth ba to? Oo. guys, Magkano tayo? ang lambot mo dyan. Ganda-ganda nung ano. Hindi ko mapin. Ganyan talaga yung mga weakness ko. Para kang cotton balls, o, di ba? Pwede sa tenga. O, actually, para kayo, Hindi tayo, ano ko dun, swimsuit. kayo magpapataob sa tambalang katnil. Para kayong gago. Anong pangalan? Rhea, Althea, and Denden. Ang pangit? Wag na lang ituloy. Di pwede bang akbay? Eh, bawal. Alden. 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 Oo nga, no? Alden. Bawal. Hey! Alden. Uy, sige na, mag-send na kayo sa Gcash kasi para may pang-date kami mamaya. God gave me you. Oh. Show me what's sweet. Sabi niya, ano, hindi raw yun yung gusto niya itimsong sa akin. Akin na si Jenna kung kakanta. Teka lang tayo. Ay, go ka ba? Mali sa galing mo. Charge yung di ko hindi naman. Love, ataray naman ni Amanda, may pa-chat-chat na. Ano kanta yan? Yung pipi kasi yan, tapos nga siya mag-chat-chat. Bagay kami. Ang tanong gusto niya na ba? Ano kanta Di yan? pa siya ready kasi nandun pa siya sa process ng healing niya. Healing galing. Ganun lang din naman ang healing ko eh. Sana ako na. Panginoon ko naman. Good luck. Sige na. Hindi yan lagi sa labas dito. Wala akong pake. Ano mo yung comment? Kawangis mo talaga si Yaya Dab. Oo yun. You lol. Inuuto nyo na ako eh. Ayan. Mahal na araw na po kasi. May nagpapasyon na po. Ano yan? Cool off? Ano naman? Copyright daw. Kaboses mo raw si Yeng. Yeng Pork Tocino daw. Ayun. Ano mo ah? Napapatawa ko na siya. Napafall na. Parang tanga. Ay. Hello ma'am. Siya na ba? Di pa sure? Tsaka busy tong tao na to. Buti nga nakita ko ulit eh. Nga oh. Pogi na. Kayo talagang, sila talaga magkamukha ni Elijah. Sino? Siya. Susidente nakabugis ako. Kayo bahala. Kung gusto niyo gawa ng issue yan. Eh, yung ano, dugo nila yung magtitis. Magkakamukha sila. May habig-habig sila. Hindi niya nga ako ina-add sa FB, tapos kukunin yung Facebook niya. Kasi Chuchu. Hala! Bagay kayo na. Kahala! Hi, Mami! Okay. Hindi naman. Slight lang. Uy, grabe kayo. Sarap. Ano ba go? Sa Ricardo. Ano ka rin? Oo, kanina. Wilin. Di ba? Hindi mo pinatabihan, kahit pechay lang. Hala, parang may makakasabi ka na. Ako, Jenny. Jay Francisco. Mabait tong batang to, alam mo ba? Isa lang. Nung nalasing nga, naalala ko na nag-inom tayo dito nung nalasing ako ng stop. Dinulungan ako nito, hinila ko pataas, tapos nakatali lang ako. Hirap na hirap. Sabi niya, hirap na hirap daw ako umakyat. Yung cellphone ako, cellphone. Ang dami ko may tata. Ako talaga. Pinipilit ko talaga kaya lang kasi ang sarap oh. Bagong alamang. Wala Bumili eh. ka ba? Pero pwede na rin. Uy, kumain na
Mami Ami! Mamaya. Mami Ami, wala to. Ito yung nanay, basta ito yung nanay-nanayon ko rin. Sabi niya, sana maging kayo na. Ma, bigyan mo na lang kami ng visa. Punta na kami dyan. Para makilala mo siya ng personal. Huh? Yung pag ano pabasa. Papagpatol na rin.